guys, magandang araw sa ating lahat, no? Bagong lahat, kape muna tayo bago tayo magsimula, no? Guys, naalala nyo yung bike na nabili kong 2,000 yung kulay puti. Ito na guys, bubuuhin na natin, no? So, gagamitin natin yung ibang piyesa na pwede pa. Yung iba na hindi na pwede, yun yung papalitan natin, guys. So, ito yung frame na linis na natin yan. Naugasan na natin. So, dito yung ibang piyesa. Yung shock, okay pa naman. Ito pa rin gagamitin natin, no? Yung shock nya. Yung manigila. Ito pa rin gagamitin natin. Tapos ito yung crank nya. Medyo kalawang na, guys. So, mayroon tayo dito nabili natin sa isang bike rin na nabili natin. Shimano yung tataka, so lang medyo makinis na rin. Pero okay pa to, pwede pa. Wala pang kalawang. So, medyo pudpud na rin, pero pwede pa to, guys. Ito na lang gagamitin natin. Tapos yung kadina niya dati, ito. Wala na to, hindi na pwedeng gamitin. So, mayroon din tayo dito, 600 na kadina. Ito yung gagamitin natin. Tapos yung sa gulong naman niya, guys, yan, pudpud na talaga. Yung rim, pwede pa. Pwede pa to. So, papalitan natin ng bagong gulong tsaka interior. Tapos ito, guys, yung sprocket niya, sira na rin. Sira na rin yung sprocket niya. So, papalitan rin natin ito ng bago yung sprocket. Gustong gulong, papalitan rin natin. So, abangan nyo, guys, mamaya. Ito, pwede pa to, yung preno niya. Tapos dito, mga preno niya. Pwede pa to, guys. Tapos pwede pa to. So, yung lahat ng pwede, yun ang gagamitin natin. Tapos yung lahat ng papalitan, na hindi na talaga pwede, papalitan na natin, no? Yun, guys, mamaya, nabili ko tong bike na tong 2,000. So, mamaya pikwentahin natin lahat natin na nagastos. Tapos, kasi itong bike na to, pang binta rin natin to. So, kumputin natin. Kahit kumita lang tayo ng konti. At least, kumita tayo, no? So, pero guys, bubuhin na natin. Samahan nyo. Ito mga tayo ulit, guys. Pagkayo dyan, guys. Merienda na. Ito pala yung mga bagong gulong natin, guys. Ay, hindi. Yung isa luma na rin to. Tatak niya ay Ragusa. Ragusa. So, itong isa, ganun rin. Pero luma na to. Nilinis lang natin. Tatak niya rin Ragusa. So, binilang ko ng isa. Tapos yung isa, makapal pa naman. Yun. So, kasi wala na, palitin na talaga yung gulong niya. So, tara, guys, simulan na natin. Samahan nyo. Ito yung, guys, yung pinaka hindi na talaga pwede dito yung sprocket, no? So, baklasin natin to, gamit natin ng special tools, no? Nabili ko lang to sa Shopee, no? Isang sheet na siya. Kaya bili ko niya mga 250, bili ko, 3 na siya. Ito yung kasama ko. Kaya apat. Nabili ko ng 250 lang, no? Sa Shopee. Ay, sa marketplace pala. Puller. So, babaklasin natin ito, guys. Pag baklas nito ay gamit ka ng katala, no? Sa itong special tools. Ganyan mo lang. Lambot na ito, guys, kasi ganyan natin yung bako na yan. Putin mo lang. Guys, mabit ka. Yaon na. So, punasan lang natin to.
axle niya, okay pa naman, goods na goods pa. Ito guys, may nabili tayong bagong sprocket, 7 speed rin to, kasi yung pero mas malaki to. Ito maliit lang na 7 speed. Bili ko nito ay 250, no? Yung sprocket, ragusa yung tatak. Pagkabit nito guys, ikutin nyo lang to. Talag na to. Pahigpit lang. Pahigpit lang ikot yan. Yaon. Kahit hindi mo na gamitan nito, pagbalik, kasi pag pinapadyakan mo yun, pahigpit naman yun. Yun o, tunog na yung mamaya nun guys. Yun. Ayos na guys. Yaon. Siguro, palitan na rin natin yung gulong, no? Baklasin na rin natin yung gulong guys. Palitan na rin natin. Yung interior, ito muna gamitin natin yung interior na to. Pwede pa naman to. Baklas, gulong. Baklasin ko muna ang gulong. Mamaya papakita ko sa inyo pag nakalas na. Medyo haba yung video natin. Alam niyo naman siguro kung paano magkabit yung gulong na yan. Ngayon guys, naikabit na natin yung gulong. Ngayon nahanginan na natin. Bakit ko ba nilagay kagad yung gulong guys? Kasi mamaya para may tayo unahin kaagad yung bike. Bayain na natin yung gulong. Hanginan lang natin, meron tayong panghangin dito guys. Ito yun guys, ito panghangin natin. Connect lang natin dito sa battery. Positive, negative. Guys, lagyan natin yung gulong. Nalagyan na yung hangin. Isa naman. Ganun lang rin. Kung paano nilagyan yung isa. Ganun lang yun. Ano guys, goods na, malaking tulong to guys. Yung pahangin natin, balik natin itong axle. Ay yung ano, ang tawag nito. Para may kabit na natin dun sa batalya, no? Para hindi tayo mahirapan pagkabit ng ibang piyesa. Yun. Ngayon guys, tanggalin natin itong pinaka-kanya. Yung dating kinakabitan ng bearing, no? Isi-self bearing na natin ito ngayon. Wala tayong special tools guys. Pokpok lang tayo. Ingat lang. Pokpok. Dahil lang. Para matanggal, no? Yun. Tanggal na siya guys, oh. Ang papalit natin dyan ay ito 250 lang rin bili ko nito, no? Check yung shell bearing.
So malaman nyo yan kung saan yung sa taas kasi ito mayroon ganito guys. Parang washer no ito. Ito yung sa taas. Yan, dito muna yan. Yan. Sa ilalim naman. Ito. Yan. O ito, lalagay natin dito yan sa shock. Panoorin nyo maayos guys para kahit kayo alam nyo kung paano gawin no. Hindi na kayo magbayad. Yan, pasok agad. Tapos ito, gaganyan yan dyan no. Yan. Kasi bearing yan. Pero dito nakalagay yan sa batalya guys. Pag kulang-kulang kayo ng gamit, pwede naman. Lagyan muna natin grasa no. Kasi may grasa tayo dito. Paglagay nito guys, lagyan nyo ng grasa to dito, malalim. Para madulas, no? Para mabilis pumasok. Bilis naman talaga pumasok guys pag madulas eh. Yan no, yan lang guys. Tapos yan, yan. Tapos kuha kayo ng martilyo malit, no? Martilyo kasi may rubber to guys, pwede na to. Okay nyo lang yan. Ingatan yung kamay nyo. Medyo masakit pag tinamaan. Tigas guys. Tigas siya. Kaya yan. Wait lang. Gusto natin ng maayos. Bagsakan lang, pasok agad. Yes, oh. Uy, mali. Mali tayo guys. Tingnan natin ulit. Shit. Medyo mahirap tanggalin natin. Kaya yan. Sabi lang kagad. May pandulas naman eh. Pukpok lang tayo dito guys, huwag nyo akong ibabas kasi ba tayo nakabili ng complete natin tools, no? Gamit. Pag nagkapera tayo, bumuli tayo ng proper tools, no? Ngayon, ito lang ipukpok lang muna tayo ngayon. Ayos. Pasok. Tataas naman guys. Ito yung sa taas oh. Malaman nyo kaagad kasi mayroon ganito. Yan. Sukat pala nito ay ang sukat niya ay walang nakalagay. 34 mm nakalagay yung sukat niya. 34 mm. Matalong guys. Sira. Guys, nailagay na natin. Yung ngayon guys, nailagay na natin. Oh. Yan. Ngayon, ilagay na natin yung shock. Para may tayo na natin. So, lagyan muna natin ng grasa, no? Dito. Sa ilalim. Pasok nyo lang yung guys. Dito. Yan. Yan. Tumayo na siya. Tapos yung kanina guys, yung ito. Dito yan, para hindi siya gumalaw. Dito sa taas. Yan. Pasok nyo lang yan dyan. Parang lock niya yan eh. Ayun. So, gagamitin natin lock dyan ay ito. Meron pa ito sa taas. So, makalagay na yan dito sa taas guys. So, yun lang kasama ng shell bearing. No? So, kailangan nyo pa bumili ng washer. Kulang siya ng washer guys.
pumasok. Padulas lang yun para pumasok. Kunting padulas lang yun, papasok na yan. Tapos natin ang rubber. No? Masakit pa guys. Medyo masikip siya guys. Pero pasok yan guys. Sakto yan. Yun o. Sakto yan. Pwedeng hindi pumasok yan. Kita nyo ba guys? Hindi nyo nakita. Pinupukpok ko ito. Sakto yan. Yun. Tsaka natin ngayon ilagay yung gulong guys. No? So ngayon guys, ang gamitin natin washer dyan. Ito pa rin yung luma. Tapos yung manubila, ito pa rin. Lagay natin yan dyan. Yun. Kulang pa tayo ng isang washer guys. Pinapos tayo ng isang washer kasi ito dati yung nakalagay. Lagay kaya natin ito. Lagay natin dito sa ilalim. Yun no. Dito na lang. Para po buting. Sa taas na namin yung pinaka washer no. Para maangas. Yun o. Yun. Sakto guys. Ngayon, ilalagay natin itong ito sa flower. Iwan lang natin ito kasi meron na yun yung luma nakakabit dun. Yun. Ipak ko na lang yan dun. Tsaka higpitan. Gamit yun ng Allen wrench. Unang gagawin nyo guys, ito muna higpitan nyo. Taas, no? Taas muna bago yung gilid. Para mahatak niya, no? Mahatak niya, masikipan niya. Mahaba itong video natin guys. Yan, no? Para hatakin niya. Sisintro lang natin yan. Sintro na. Pag ganyan guys, tsaka nyo higpitan pag mahigpit na to, wala nang alog dito. Yan o. Pag smooth na, wala nang alog, tsaka nyo higpitan yung ganitong gilid. Para maglalak na siya. Yan. Dalawang kanan to, dalawang alin. Ang kabilaan. Uy. Okay na guys. Kapit na natin. Kita yung dumi guys. Saan ko na? Putik talaga. Dumuhin. Ngayon natin isalpak yung gulong. Para kita na natin, no? Kita na natin yung katotohanan guys. Para maisalpak lang natin yung iba pang pyesa. Pasensya nyo guys, maliit lang itong pisto natin. Tayo makakilos ng maayos. Dahil maliit yung space natin. Walang araw guys, magkakaroon tayo ng bike shop tsaka motor shop. Pag natupad ng mga pangarap natin.
Tagal ko ng pangarap kasi tour shop o bike shop na. Ayan guys, nagkapitan natin yung gulong. Sa likod naman. Parang hindi kasya. Hindi kasya dito sa bahay. Profit. Sasablay pa tayo. Suwabe siya guys, oh. Ayos guys. Ayan na guys. Ayan na. Tumayo na siya. Anong sunod? Ayan guys, nakatayo na, no? Pusin muna natin yung kape natin. Gaano kaya mabibili ito guys? Kape tayo guys. Okay na. So ngayon ikakabit natin itong crank. Yung crank naman ikakabit natin guys. Yung pa nato dito adin rin eh. Pasok mo lang to. Perasan mo na. Para hindi mag-stuck ka. Hindi sunod na natin tinuwa. Tumanggal na. Ayan, pasok nyo lang yan. Tapos pasok nyo itong alin. Bitan. Okay na yan. Siyempre so. Tapit natin para makita nyo. Yun. Kita nyo lang guys. Para hindi lumuwag, no? Pag ginamit nyo na. Doon to galing sa isang bike na nabili rin natin. Tinabit lang natin dyan. Yan. Sa kabila. Yung guys, naikabit ko na rin yung kabila. Hindi ko na rin pinakita kasi paras lang rin yan. Kung paano ko pinabit yung dito sa kabilang side. Ganun rin yung sa kabila. Anong sunod? Yung kanyang ang tawag ko dito guys, roller o IFD or RD. Basta hindi ako masyadong familiar sa mga bike parts. Kabitan natin to guys para may kabit natin yung kadena, no? So, pagkabit yan guys, dito lang yan, madali lang yan. Panoorin nyo lang tong video ko. Panin nyo lang. Panoorin nyo lang, tapos sundan nyo lang. Kaya nyo magbuo ng bike guys. Makakabuo na kayo ng bike, no? Kasi pinapakita natin lahat. Kahit haba yung video natin, at least may matutunan kayo, no? So ngayon na sa paglagay nito ng kadena. Ayan. Ito guys yung kadena natin na luma rin, nakuha natin doon sa isang bike rin natin na nabili rin. Ngayon ilalagay natin dito. Paglagay niya ganyan. Ganyan lang guys paglagay niya, no? Dagdag ko. Siya naka-align. Pasok na yun dyan sa kabila rin. Tapos ilalim mo dito. Tapos
na natin. Yan, tsaka mahilain. Yun, lock na yun. Yun na yun guys. Yan. Sentro lang natin. Masyadong ganito ah. Masyado siya guys ah. Baba natin yan. Yan. Mahaba bang kadina natin? O hindi. Sakto lang. Sakto lang. Sakto lang yan guys. Yan guys, may tuturo ako dito sa inyo no. Yan. Nalaglag kasi siya. Yan. Ipapakita ko sa inyo guys. Para makuha nyo yung kung paano ilagay ng maayos to. Ito no. Ito guys, nakikita nyo ba to? Yan. Yung sprocket niya. So, bumaba na dun siya guys. Siya pantay. So, pag inikot mo yan guys, mababagsak yan dito. Malalaglag yan. Ang gagawin nyo dyan guys, ay pipihitin nyo to. Ito. Yung isang dito. Isang tornilyo na high, no? Para pumasok siya dun sa loob. Para hindi malalaglag yung kadina niya, no? Tingnan nyo, pipihitin ko. Pipihitin ko to. Ito. Papasok yan. Sasakto yan, tatapat yan saan. Dun sa pinaka-sprocket niya. Yan, yung high, pinaka-high niya. Yun, sobrahan. Yan. Balik to lang pag nasobrahan guys, konti. Yan. Yan. Kita nyo guys. Tumiritso na siya. Yan. Okay. Kunti pa. Yan. Yun. Diretso na siya. So hindi na malalaglag yan guys. Yan. Yan ang technique yan guys. Ayun. Diretso na yan. So ibig sabihin yan, okay na yan. Hindi na yan malalaglag yung kadina niya. Yan. Hirap. Hirap ang pisto natin guys. Pagpasensyahan nyo na lang. Yun guys, ngayon ikotin natin, ikotin natin. Ayan pag ganyan guys, medyo maingay pa siya. Pag inikot nyo, pipihiton nyo lang ulit. Kailangan tumapat yan. Sumaktong sakto siya para wala siyang ingay. Para sumat yung kanyang ikot. Ito pa, maingay pa. Kulang pa guys. So mamaya adjust natin pag nalagay pa natin ng kable yan. So ngayon kabitan muna natin ng kable para ma-adjust natin dito mamaya. So, pero yung pinaka maganda muna guys, itatapat nyo siya muna bago nyo lagyan ng kable para maging konti na lang yung i-adjust nyo, no? Ayun, kapitan natin yung kanyang iba pang parts, no? Ayun. Ngayon guys, kabit natin itong upuan niya.
Yun guys, ngayon kakabit na natin tong preno tsaka yung shifter nya, no? Combo shifter yung lalagay natin, no? So ito guys, may dalawang Phillips screw na maliliit yan. Tatanggalin nyo lang yan. Tinatanggal ko na to kanina. So papakita ko na sa inyo kung paano gawin, no? Para maipasok nyo yung kable nung pinaka shifter nya. Dito nyo ipasok guys. Tanggalin muna natin para makita naman. Pag combo shifter guys, ganito. May butas yan dyan, dito. Butas yan, na itatagos yan doon sa kabila. Analayan nyo lang po. Pasok na lang dyan. Sungkitin nyo dito. Kasi hindi masungkit yan. Ay, hindi papasok diretso. Susungkitin nyo. Gamit lang kayo ng Phillips screw. Sungkit nyo, didiinan nyo, tulak nyo para pumasok siya, no? Yun, kita nyo guys to, para pumasok siya dito. Ayan, para shoot na shoot siya guys. Yan, diba? Kita nyo, yan, no? Ayan. Sagad nyo lang yan doon sa loob. Ayan. Testingin natin. Ayan. Ayan. Okay. Kabit natin yan dito. Ayan. Ganyan yan dyan. Stack pa natin. Takpan nyo na yan. Ay, kabit nyo na yan. Kasi sa preno, kaya naman yan. Kahit nakasara to. Ayan. Gamit na kayo ng maliit na Phillips screw. Paano na kinabit to? Yung kabilang side, ganun rin. So, hindi ko na ipapakita sa inyo. Masyadong mahaba na yung video natin guys. Ayan. So, kung paano to natin kinabit, ganun rin sa kabila. Yung guys, naikabit ko na. Ngayon, yung handle grip naman. Ito pa rin ikakabit natin yung luma. Pwede pa naman. Pati lang natin kung gaano kahaba. Ito natin higpitan. Tapos babalik na natin itong handle grip. Ayan. Adjust natin unti, medyo bitin. Tapos ganun sa kabila guys. Sukat lang natin. Tapos pasok. Gusto natin higpitan rin. Padasin natin yung angle. Ang gulo. Kasi yan, nilalagay natin yung sa preno naman. Ito. Sa preno naman guys. Nilalagay natin. Tatanggalin muna natin to. Yan. Kasi yan na yun sa preno. Buti nyo lang to, tapat nyo sa may butas yan dyan eh. Yan. Pasok. Pasok nyo yan.
Tatanggalin natin to. Tatanggalin natin. Hindi na kailangan yun. Yan. Ilagay nyo na yan. Ikot nyo ulit para hindi siya lumabas. Yan. Diretso na yan dito sa likod. Preno. Yan. Ngayon, puputulin natin yung housing niya guys. Yung housing niya puputulin natin. Try lang natin dyan kung kaya pang umikot. Saan natin puputulin. Gamit lang tayo ng long nose. Pag hindi kaya, puputulin. Yan. Balik natin sa housing. Yan, tsaka hilain. Yan yung sa preno natin sa likod. Yan. Mamaya, ikutin natin. Kabilang side naman muna. Lagyan natin. Yan. Naman. Sundan nyo lang to guys, kaya nyong magbuo ng bike no? Sundan nyo lang itong video na to. Ginawa ko itong video para makatulong sa mga baguhan na nag-ayos ng bike para hindi na sila magbayad pa no? Pasok lang natin to. Ganun ulit, ikutin lang to para tumapat sa butas. Pasok to. Tapos ikutin ulit para hindi lumabas. Maglalak siya. Pag dito sa kabila, pag ganyan yan guys, yung kable, pasok dun. Ito, dito naman yan. Pag ganyan naman yan. Dito naman yung kable niya. Supatin lang natin. Tansyahin natin. Kung kayang umikot pa. Yan, pwede na yan. Pulin lang natin. Diretsuhan lang ko natin. Cutter. Medyo matigas. Katigasan ng ulo. Sa harap pala to guys, sorry. Sa harap pala tong preno na to. Sana hindi bitin. Ay, sakto lang. Sakto lang yung kable, no? Buo. Buuhin natin guys. Mali. Sukatan natin na mabuo siya, no? Pala to diretso sa baba. Yung preno dito sa harapan. Yung baba pala. Ulit. Sukatan na natin yung baba. Yung baba. Yan. Yun. Yun, ikukunik na natin yan.
Yan, ngayon guys, kabit na natin itong preno niya no, dito sa likod. Baba natin yan. Kabit na natin. Ito nga pati isa. Ayaw-ayaw pa. Ayaw-ayaw pa siya guys. Baliktad. Baliktad pa. Ito yata eh. Pang likod eh. Pangharap pala yung nakuha natin. Kaya hindi pala siya pasok. Ito yung pang likod. Yan. Yan guys, sigpitan na lang natin ito. Yan. Tapos yung kable dito guys to. May kable yan dito, putol yan dito, walang hindi siya diretso. Ito, kumuha tayo ng putol na sakto dito. So, may kabit na natin yung sa preno, no? Sakto yan dyan, eh. Yun! Basta tapos yan dito. Dito. Ito nyo ba guys? Tapos yan dyan, oh. Yun! So, yan, lagyan natin ito dito na cable tie. Tapos dito yan, iipit. Ganyan yun, preno. Masyadong mahaba guys. Bawasan pa kaya natin. Bawasan natin. Dito, no? Para sakto. Guys, nabawasan na natin. Pasok na natin yan. Pasok na natin guys. Smooth na smooth yan guys. Tapos tsaka natin ito i-lock dito. Guys, pasok nyo lang yan dyan. Tapos silaan nyo lang konti ito. Yan. Tsaka higpitan, no? Tansyahin nyo kung matigas ba siya o hindi. Ito lang natin ito. Tingnan natin guys kung kumakapit siya, no? Okay naman. Wala guys ha. Ito pa natin. Okay siya guys. Goods. Goods yung preno guys. So, sa harapan naman ilagay natin. Ito, puputulan pa natin ito. Tupin muna natin. Tupin lang muna natin dyan kasi hindi pa tayo nakabili ng clip. Ito sa dulo, no? Bubusal-sal kasi yan, token. Diyan na muna yan. Sana natin putulan yan. Mag-adjust pa tayo mamaya. Diyan na muna yan.
Harap naman. Lalagyan natin. Guys, kabit na natin itong sa harapan. Na preno niya. Yun. Mahigpit na. Yun. Sukatan lang natin ito guys. Gaano kahaba ang kanyang kailanganin. Ang kailanganin. Ay, ganyan. Tuloy natin dito. Yan. Bawasan. Yan. Yun. Yan. Yun. Kanyang preno sa harapan. Ito lang unti ito. Simpitan. Try. Oh. Tumatama. Saan tumatama yan guys? Tumatama. Tumatama. Kulang siya washer. Tama siya guys. Siya maikot. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin ang washer sa ilalim. Nasabit yung preno. So, kailangan natin magdagdag ng washer ng isa sa taas sa ilalim para hindi siya magpangga, no? So, tanggalin natin itong isa, ilagay natin doon para smooth ang ikot. Yan natin kung sasabit pa. Nadagdagan natin ng washer.
sabit pa. Guys, yung kapitan natin yung preno. Buka natin. Yun. Ayos, lakas. Shifter na lang. Kulang natin guys. Yan. Guys, shifter naman. Siya tayo sa preno. Shifter naman yung susukatan natin. Ayan o. Yeah. Shifter, panglikod. Ayan guys, hanggang dito putol natin. Yeah. Pasok, balik. Hola. Terus dito. Tapos dito, supat tayo dito. Isa dito, hanggang dito. Putol tayo ulit. Hindi matalas yung pangputol natin guys. Sakto yan dyan o. Ayun. Sakto. Pasok natin ulit. Doon. Natin dyan. Tapos dito. Ayun o. Mas isa dito. Isa dito guys. Connect doon. Tingin kung kasi ito. Kapus. Ito. Diyan o. Ayun o. Tingin. Ulit. Lepas doon. Masuk doon. Ayun. Tapos dito. Pasok dyan. Tapos dito. Pasok. Pagkapos. Sakto lang. Pasok dyan. Yun. Tsaka ipitan lang ito guys. Yun guys, naayos na natin. No? So, okay na siya. Yun. Okay na guys, titestingin na lang natin. No? Okay na yung takbo niya. Ito na, ikabit ko na rin. Shifter niya dito sa crank. Hindi ko na napakita guys, pero okay na yan. So testingin natin guys, samahan niyo ako guys. Okay na siya.
Ito na siya ngayon.